Gumamit tayo ng relay at saka overload nito. Stock up compressor. Okay. Tanda rin natin kasi stock up siya. Hindi ko alhamdulillah ko. Assalamualaikum bari. Ayoko. Kailangan ba ka? Kailangan ba ka? Hindi ba rabometer? Lajeng baru rabometer ya bakar. Nah, hampir pas hampir. Asal. Wala belum mampu ay makan. Ini lagi belum. Ada belum? Bismillah. Ya, assalamualaikum Anda. Oke. Masya Allah. Okay na. Kinundin lang natin to. Pero na lang naman ito eh. Pero yung overload. Tsaka relay. Bagong relay at saka overload. Okay na. Yun lang. Pag mayroon kayong refrigerator sa bahay, umuugong lang, hindi pa buhayin yan. Gamitan na ng kapasitor, relay bago at saka overload. Bagong design. Luma din kasi ito eh. Ito yung stock niya. So hindi na gumana yung relay, kasama kasi yung relay sa loob. So bago din yung relay. Okay na. Ganda na siya so far.